Dama complain. Madadarang yung camera. Wow! Sasaliwan ng abalo. Wow! Ginagawa mo? Yung nanay kasi. Nay! Para lang sa camera. Ang gastos sa lang yung abalog sa akin. Balo niyan kami. Pinanusar kasi sa'yo. Pinanusar ng nanay ko. Nay! Wala nyo? Wow! Ipijay, tawali bagat. The TikTokers. Aking? Siya ka nagbabalang? Ha? Ay, tawag ka lang tawag. Kung man ang kaya man tutupi ako mo. Unang tabuatan kayo. Siya aking pilos mula-mula. Ito butang ko. Ganyan yung camera, Daral. Nasariuyaan ko, ng TikTok kayo. Ang taladis na yung pati-TikTok ko yung camera. Hindi nyo pa ni. Daral lang ni. Ninin ninyo yung camera ni. Bumubutag lang. Kaka-TikTok yo. Buisit. Hinaba ko siya sa mga TikTok. Diba? Isa sa yung camera. Gago! Nuno mo, iya sa ngaliutan yung camera. Mabit pinang sa likusatan. 20 ming yung camera atan. Kato na mo pambabawalan niya gamit ng tan. Kaya sa ngaliutan, gano'n na diral ko yung camera. Ha? Un, ligaw ayo. Ay lipan TikTok yo ay. Kapang camera vlog ya, pang titik-tik yo. Nya, mau sige ako mo. Diyan. Wow! Di balik pantok ka mo siya. Oh, ay, ta. Mau na po ako. TikTok, sisi kami. Adik ka lang talaga. Gago!